Akala mo siguro french fries to, no? Hindi, Miki lang to. Ito na ang pinakamurang negosyo recipe na ituturo ko sa inyo. 10 cup ang nagawa ko dito at pwede mo itong ibenta ng 5 piso kada baso. Mga kaloko, 25 pesos lang ang puhunan dito at 50 pesos ang kabuang kikitain mo. Kaya 25 pesos din ang tutubuin mo. Kaya kikita ka ng 750 pesos kada buwan, pero isang Miki pa lang yan. Guys, napakamura ng ingredients na to. Yung isang supot ng Miki, 9 pesos ko lang nabili. Kaya talagang malaki ang kikitain mo at marami ang magagawa mo. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay cheesy fried Miki. Guys, kasama na sa costing ang mga paper cup na to kaya 25 pesos ang puhunan dito. Alam ko naman, mura ang gusto mo dahil yung dating mahal mo, nasa pili na siya ng ibang tao. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo ng fried Miki na nasa baso habang nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes! Gagamit tayo ng isang supot ng Miki. Baka sakaling may pag-asa ka pang lumaki. 25 grams lang ng cheese powder ang gagamitin natin dito. Mahirap na, baka machismis pa tayo. Gagamit din tayo ng mantika sa pagpirito para sa boyfriend mong hindi marunong makontento. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, ilagay na natin ang isang pack ng Miki sa isang mixing bowl. Tip ko lang sa inyo, yung medyo buhaghag ang piliin nyo para hindi kayo mahirapan kapag pinaghiwa-hiwalay ito. Dahan-dahan natin itong paghiwa-hiwalayin para hindi maputol ang mga hibla ng Miki natin. Kailangan kasi yung ating fried Miki ay lalagpas ito sa baso para magandang tingnan at magmukhang puno katulad nito. Next, ibabad natin to sa mainit na tubig sa loob ng 3 minuto para medyo lumambot ang ating Miki. After 3 minutes, i-drain na natin to. So, pwede na natin itong ipirito. Make sure na mainit na ang mantika bago natin ilagay ang Miki para hindi masyadong magdikit-dikit. Kung mapapansin nyo, paisa-isa lang ang paglagay ko. Kasi guys, kapag sabay-sabay nyo itong ipinirito, magkakabuhol-buhol ito. Then, baligtarin natin to para maluto ang kabilang side. Normal lang na medyo magdikit-dikit ito kasi hindi pa to totally luto. Maghihiwalay yan guys after mapirito. Parang kayo ng dating jowa mo. Sa sobrang tagal nyo, naghiwalay din kayo. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Mga kaloko, ulitin lang natin ang ganitong procedure sa ating Miki. Kung di pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, ito na ang tamang time para mag-subscribe kayo. Dahil marami pa akong ituturong murang negosyo recipe katulad nito. Kaya sa mga single dyan, kapag nag-subscribe kayo sa channel ko, siguradong magkakajowa kayo bago magpasko. Magsusubscribe na yan. So, okay na to. Ilagay muna natin ulit sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, lagyan na natin ng cheese powder ang ating fried Miki. Itong isang pack ng cheese powder natin ay pwede mong magamit sa 8 supot ng Miki. Kaya talagang budget friendly itong ating recipe. Next, haluin lang natin to ng dahan-dahan dahil marupok ito katulad mo. Tapos, ilagay na natin to sa ating paper cup para makapagbenta na tayo. Heto na ang ating cheesy fried Miki. Try nyo na din tong negosyo recipe na to. Mura na at kikita ka talaga. So guys, tikman na natin to.
Grabe, napakalutong at napakasarap talaga. Mga kaloko, 5 piso ang bentahan nito, pero tutubo ka ng 2 pesos and 50 centavos sa kada baso. Ang laki ng kita, no? Tapos, madali lang itong lutuin. Kaya kung nagustuhan mo itong negosyo recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko para ma-update kayo sa susunod nating mga video na pang negosyo. Mag-comment na din po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Mga kaloko, na-miss kong basahin ang mga comment nyo kaya babasahin ko muna ngayon to. Shoutout po kay Elijah Lapus. Tama po ba? Sabi niya, nag-ML po ba kayo? May nagsabi lang po na nag-MPL na daw po kayo o MCL. Ay, hindi po. Di ko po alam yung larong ML. Anong skin ba ang gusto mo? Shoutout din po kay Ma'am Shetok Talabtab. Sabi niya, cute talaga ng boses mo kuya, face reveal na. Ma'am, mas okay po yata kung yung boses ko lang ang naririnig nyo para cute pa din ako. Shoutout din po kay Mikan-san. Sabi niya, nakakatawa ka po sa part na computein mo. Nag-subscribe ako dahil loko kayo. Biro lang. Ay, wag po kayong magbiro, totoo po yan. Shoutout din po kay Ma'am Reina La Chica. Sabi niya, galing nyo po. First time kong nanood sa video nyo. Nakakaloko po kayo. Nag-subscribe na din po ako sa channel mo. Take care, sir. Maraming salamat po, ma'am. Shoutout din po kay Raycal. Sabi niya, wow, batchmate. Proud ko kay ka. Happy 100,000 subscribers. Congrats. Salamat po. Ang ibig sabihin po ng sinabi niyang proud ko kay ka ay proud daw po siya sa akin. Ganyan po kasi kami mga Kapampangan mag-usap, sadyang kakaiba. Meron kaming salitang kukuku kung kukuku. Ang ibig sabihin ay inuubo ako ng inuubo. Meron din namang nang nanang nang nang nang. Ibig sabihin naman yan, ano ang iniihaw ni inang. O diba, kakaiba. Ganyan talaga kami, parang alien kung mag-usap. Shoutout din po kay Ma'am Dimples Guapa. Sabi niya, alam nyo guys, face reveal daw, pero hindi ko alam kung saan si Sir dun. Ma'am Dimples, ako po dyan yung may dimples. Last na po ito, shoutout din po kay Ma'am Mary Ann Tooy. Sabi niya, haha, nakakatuwa ka lods habang nagluluto. Tumatawa din ako habang nanonood ng ginagawa nyo. Naku ma'am, parang kailan lang nakita kitang mag-isa. Kahit di ka nanonood, tumatawa ka. Joke lang po. Kaya ayaw ko nagbabasa ng mga comment eh. Nabubuwang ako. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating cheesy fried Miki. Bye-bye! Bye-bye!